21 anyos na babae muntik nang malunod sa dagat ng Tondaligan sa Dagupan City. Nakaalerto si Russell Simorio. Sa amateur video na kuha ng mga rescuer, makikita ang babaeng ito na hapong-hapo. Nailigtas siya ng mga lifeguard dahil sa muntikang pagkalunod sa dagat na bahagi ng Tondaligan Beach sa Dagupan City. Napunta raw ang 21 anyos na babae na hindi na pinangalanan sa malalim na bahagi ng dagat. Ayon sa pamunuan ng Tondaligan Beach Park, 4 na near drowning incident ang naitala kahapon. May mga lifeguard tayo na nakatutok naman sa kanila. Pag medyo napapansin ng ating lifeguard na napupunta na sila sa isang area na medyo alanganin, agad nilang pinupuntahan at tinututukan. Kadalasan din naman ng rip current ang dahilan ng muntikang pagkalunod ng mga beachgoer. Ang rip current ay ang malakas na agos ng tubig na palayo sa dalampasigan. Pinakadelikado sir yung pag-alon niya, tapos pag bumalik yung tubig sa dagat, ihilahin ka pa alalim. Ngayong nasa ilalim ng alert level 2 ang lungsod ng Dagupan, napansin ang pamunuan ng Tondaligan Beach Park na nadagdagan ng bilang ng mga beachgoer. Pero hanggang alas 5 lang ng hapon maring maligo dito ang mga beachgoer. Nakabantay ang Maritime Police, pati na rin ang mga lifeguard. Mula Bayambang, dumayo pa sa dagat ng Tondaligan ng pamilyang ito para ipagdiwang ang kaarawan ng kanilang kaanak. Todo bantay si Lolo Rodrigo sa paliligo sa dagat ng mga apo. Pag nandun na sila, nandun nila ako sa tabi ng doon sa malapit sa pinapapaligon nila sa may dagat. Para sa ganun naman, pag halimbawa kung meron yung minyo alanganin na yung pagpan ng alon, may alon mo sila. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.